Ayan guys. So, ang gagawin po natin is isi-set up po natin ang monetization on or paano tayo maglagay ng ads sa ating mga video. So, nakita nyo yan guys, ang 5 box. Pwede nyo po siya lagyan ng check. So, i-click lang natin yan. Ayan. So, lumalabas na po ang check. So, yan po ang kung paano maglagay ng ads sa ating mga monetized channel. So, ayan, yung nakikita po, monetization. Diyan po sa monetization, nakalagay po siya on or off. So, ayan. So, ibig sabihin, naka-off po yan kasi wala siyang check. So, binabalik po natin. So, ayan, kailangan natin pindutin ang on. So, pagka-pindot natin ng on, lagyan din natin siya ng check. So, ayan na po guys, kung inyong napapansin, kung inyong nakikita. So, ito po ang how to put ads in our videos. Tapos, isi-save lang po natin siya. So, ayan, kung inyo po makikita dito sa monetization, dyan ang ilagay ang on. So, ayan. So, ibig sabihin po, nakasave na po siya. So, pag mailabas na po ang video na to, may ads na po siya, may harang na po siya. So, yan po, series po siya. Pagkatapos po nito is ang ating super chat. So, super chat naman po ang ating gagawa ng tutorials. So, ayan. Kasi series po ang ginagawa natin. So, ito po yung aking screen recording. So, kanina is paano mag-on ng ads or paano natin lagyan ng ads ang ating mga videos. Ngayon naman po is paano mag-set up ng Premiere ba to? Tinuloy-tuloy ko na lang guys. So, paano mag-set up ng Premiere? So, ito po, kung inyo nakikita. So, nakaselect po. Meron na po siyang so, paglalagay first ng thumbnail. So, thumbnail muna. So, parang naka-stack up tayo dito sa monetization. Pero ang ano natin is super chat. So, ayan. Pero dito tayo nakapokus. So, balikan na lang natin mamaya ang paano how to set up super chat or disabled. So, para makareceive tayo ng super chat kung tayo po ay nagla-live. Lalong-lalo na kapag tayo po ay monetized channel. So, ayan po. Sinisit up po kasi dito guys ang aking perks. So, medyo hindi pa siya approve. So, pinupuntahan muna natin yung super chat. So, series kasi yung kanina is ano po yun? Pagpasensyahan nyo na guys na medyo mahina ang aking boses dahil tulog na po ang aking mga kasama sa kwarto. So, tinatrabaho ko lang ang channel ng aking misis. Channel to ng aking misis. Ginagawan ko lang ng paraan.